Hello guys. Kararating lang namin galing na grocery kanina. Kaya gutom na ako. Ito yung ulam namin. Yan. Yan. Kain muna ako guys ha. Ha? Gutom na. Gutom. Shout out kay Ma'am Sweet, galing from Canada. May fans na akong galing Canada, galing Japan. Si Vincent. Yeah. From Japan. Saka from Canada. Gutom kaya. Indonesia. From Indonesia. Hello. Ya, ulam ko yung baka. Baka sakali. Baka. Baka. Galing kay Kagaanan Food House. Kain na ako ha, kaya gutom na kayo. Hindi ako nakapag-ano ngayon gulay kasi di ba galing kami na nag-grocery. Nag-grocery Kaya ka na. Ano saan eh? Chicken? Hindi nitaw. Nitaw. Ha? Chicken? Tao ito mang Kulay? Yeah. Wala mo na gulay si Bilay ngayon kay busy man, mamayang hapon na. Lami akong kanon karon kay Jasmine rice. Laka Jasmine rice. Ang kanawa. Naputi na food. Ano ba yan? Ano ba? Parang dia. Makain ako. Maya ka na ganita. Nagkakamon ng gamble eh.
Ano yung dahil din eh. Ano yung video ko? Lagi napuputol. Ayan, ano naman katapusin niyo muna ako kumain. Ano sa pili? Hindi kumakain pa ako. Naputol lang akong video. Nagbibideo ko yan. Ganda! Ano ba ang nagawa mo yan? Ano siyang love? Patapusin naman ako mag-video. Ni-upload ko pa to. Yun guys ha. Nagbablog ako, laging napuputol. Hindi natapos ka ako. Jasmine. 2 kilo, 133. Magkano isang kilo dyan? 65. Hindi. Ito, 133. mali. 57. Ano? Ano ang nagawa mo? Hmm? Ano yung boy? Na. Ano yung tiyak na? Palit mo bugas eh, kung pilit ba. Para sa tubig mo. Alin? Baka. Baka-baka muna tayo ngayon kaya walay gulay. Busy kasi bilay. Yung palit ko lang. Baka na yung palito. Wala mahal. Ang baboy. So, alam niyo ang kilo ng baboy dito ay 100. 400. Saka yung manok 200. Ano ko po? Nakakatakot na mag-ulam. Gulay. Lalo na yung gulay, napakamahal. Tapos ang isda dito, tag 300 ang kilo. Tapos magtrabaho ka. Kung Hey! sa Manila, ang minimum 537. Bulacan, 300. Alis! Alis! Diyan ka kasi. Sa province, minimum sa probinsya 300 plus.
300 plus o 400. Saan naman lang na eh? Saan naman lang na. Tapos, dapat ano, probinsya at saka pareho lang. Kasi pareho lang naman ng presyo. Parehas lang ang rate ba? Palitunan kaya pareho lang. Kami nakalain na lang eh. Bukod kang iba. Kasi kayo mga kababayan natin. Isa na ako dun. Dapat maprobinsya man saka kuan Manila parehas lang ang rate ng sahod guys. Ang palitunan pareho lang ang presyo. Taon na lang taon. Imo kasi, imo para ano, Sana ka. Diba? Ako magulay-gulay na lang kasi namin ko tinanan yung malunggay dyan ng kuhan, liyo. Palit ka ng alugbate. 11 pesos ang bangan. Ng tali. Talbos ng kamote. 11 pesos ang tali. Isang pirasong sibuyas, 14. Kamatis. Basta, grabing pagkamahal ba eh. Taon lang na ba eh. Hirap talaga ngayong panahon na. Ngayon kaya hindi ako napagulay kaya busy man ako. Sobrang busy. Araw-araw ako busy eh. Wala, gutom. Wala ko pamahaw. Nilakaw ko ganiha. Wala pamahaw kay buntag. Hatod ng hiral ko ng bill. Binayaran ko agad. Baka maputulan kami, di ba? Bayad ako agad. Pagkatapos, balik ako dito. Pumunta ako sa mall kaya mag-grocery lagi. Maliit lang, kunting grocery lang. Pangailangan namin. Wala ko pamahaw, wala ko kalangkuan. Gatas. Inom tubig init. Pagbalik yun pa, nagsaing. Maluto ulam. Ito na para mamadalian ba kay gutom na kayo. Mamayang hapon, punta ko palengke. Magulay ako.
kayong mga OFW dyan, maggulay kayo ha. Lagi kayo kumain ng gulay. Akin ito. Para healthy. Akin ito. Kaya malayo kayo sa atong pamilya. Mahirap magkasakit pag wala yung pamilya. Kahit pagod yung katawan mo, trabaho pa rin. No choice. Sin butas. Tapos na ako kumain. Ngayon, maghugas na akong plato kasi bumili ako ng halaman. Dami kong halaman binili ba Plantitas na ako ngayon. I-arrange ko ba yung halaman kong binili? Mamaya, mag-video ako mamaya sa akong halaman. Dami kong halaman binili. Pagkatapos ko nito, hugasan ko ito yung pinagkainan namin. Hindi pa ako nakaligo. Liligo pa ako. Pagkatapos maligo, maglaba. Pagkatapos yung halaman ko, sikasuhin ko. Kasi baka malanta ba? Oo, malanta. Babay mo na ha. Babay mo na mga amiga, mga amigo ko ha. Kita-kita tayo ulit sa akong next vlog ha. Next vlog. It's me, Aling Blay. It's the vlog here. See you. I love you.